Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon naman ay gagawa tayo ng dessert. Sobrang easy lang ito gawin guys dahil paghahaluin lang naman natin ang mga ingredients para magawa natin itong ating recipe. Naglagay ako ng 1/4 cup condensed milk sa mixture nito para hindi masyadong matamis. At ito na nga ang ating creamy fruit cocktail salad.